Kakagising ko lang. Diba kasi yung boses ko kasi puyat ako kagabi. Anong oras na rin ako natulog? Siguro natulog ako 2 or 3. Then it's 8 o'clock na ng umaga. At least dito maaga ako nagising. Kaysa dun sa amin, diba? So later na lang guys, bababa ako kasi ihi na ako. Andito pala ako sa kwarto nila. Ayun. Bababa na ako kasi ihi ako. Para happy tayo, nagtugtog ako ng Christmas song. Day-day! Dodoy! Hey, Bana! Love yourself. A merry little Christmas night. And have yourself a merry little Christmas. Hi guys! Yan ang ulam namin. Last one. Dinengding sa Bisaya. Ayan. Saka rice. Yun lang. O, diba? Let's eat. Pansit. Hi guys! Kain tayo. Hindi naman maalat, no? Tama lang. Sarap talaga pag gulay. Hello guys! Nakaligo na ako. It's 7 o'clock na. Nakaluto na rin ako. Ang niluto ko is bagoong alamang, tapos isda na pinirito. Ngayon nanood lang ako ng tawag doon na balita. Wala namang gagawin din. Tapos yung mga dog is tulog. Yun yung dogs na tulog. Si Ivana. Tapos yung isa naman tulog din. Na nakaporma na rin para iparamdam ang diwa ng Kapaskuhan. Dito sa Bonifacio Shrine, nasa 300 tao ang pwedeng makamuling. Yung isa naman, si Lonely Boy, tulog din. Pero gising yung mata niya. Hi guys, good morning. Ngayon lang ako nag-found kasi wala naman kami ginawa. Kahapon di kumain. Ngayon magluluto ako ng lumpiang toge. Ayan, nagbabalot ako. Sira. Kasi no rice. Kaya tawag dun. Kaya puro tayo gulay now. Sing ka ma? Ang sarap ng suka yung ano, May. Yung ano dyan, yung PDM. Oo. Naanghang. Hindi, sa baba. Sa Oo. paumbong daw, paumbong. Pwede mo yung kainin sa ano? Kanin. Ano, rice din siya. No rice tayo. No rice din siya. Diet tayo today. Char. Hindi ko ma-perfect yung balot. Yung parehong balot lahat. Gusto ko yung ganun eh. Pare-pares na size. Yung pare-parehong size, hindi ko ma-perfect. Ayan. Perfect na bitch.
Chin, chin. Kasi kamas ka pala dyan eh. Akala ko yun lang binibili. Meron pa. Bet ko talaga sa suka yan. Kaya hindi ko siya inubos. Meron pa. Gusto ko na. Sila ba kasi pakain sa kanila ayaw nila? Kasi kamas. Oh, makaka. Hindi na kasi niluluto yan eh. Kaya nga. May alamang ka. Oo, pwede yun sa alamang. Pero ako, mas bet ko suka. Kasi maanghang. Love yourself. A merry little Christmas. Night. And have yourself a merry little Christmas. Up, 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 up. We go, we go, we go, we go, we up, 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 up. We go, we go, we go, we go, we go, we go. It's the fifth of love. Ayan na ang ating lumpiang toge. Here may lumpiang toge. And then, sausawan. Yan, binitawan. Sarap. Sarap. Mali mga senyores, no? Ito, pagandama na hindi natin kung sino papasok. Bawal ka nga. Sinong mauna? Bawal ka nga natin. Si Bola, oh. Bola. Ay, si Meron, oh. Bola. Balik ka. Mm. Yan, patama na. Kasama na yun. Sarap sa'yo. Yan, break. Wait lang. Love yourself. A merry little Christmas night. And have yourself a merry little Christmas. Kawawa naman yan. Si Dayday na yan. Kawawa naman si Dayday. Oh, kawawa. Kawawa namang Dayday na yan. Oy, kawawa yung mukha. Oy. Dayday, kawawa naman ang mukha. Si Ivana, Prating City lang. Oh. Sipat at kilatis tayo. Papansin ka talaga, Dayday, ha? Ha? Dayday, ha? Papansin ka talaga. Papansin ka talaga. Ivana, Kirara, Ivana, Kirara. Si Dayday, si Dayday, si Dayday. Si Dayday, si Dayday, napapansin. Si Dayday, napapansin. Si Dayday, napapansin ang Dayday namin. Itong malak natin sa meron, ha? Oh,
Si Didi, papansin. Ang Didi, At ito, para sa papansin. gawin mo Tanay, January 2, Depositivo Enriquez. Andon si Standing ito, 1 win. Dodoy. Si Doy Isang Doy. Red Rooster. Si Doy Doy, tahimik lang dun sa gilid. Is na biro. Nakakalamang ng Day Day. gawin mo. Ah, pogi naman yan, Doy Doy na yan. Pogi naman, Doy Doy namin yan. Si Boss Mark Ah, Hagedor. Ah, Tapos ah, Buwa ah. Hagedor ng Encoys Visa. For yourself. A merry little Christmas. Now